Nakakulong na ngayon sa Legazpi City Police Station ang sospek na 4 na dekadang nagtago sa batas dahil sa kasong abduction at panggagahasa. Kinilalang sospek na si alias Roy, 62 anyos, residente ng Barangay Bitano, Legazpi City. Kahapon ng umaga nang arestuhin siya sa kanyang bahay. Palipat-lipat umano ng tirahan ang sospek, kaya hindi agad ito nahuli. Yung alias warrant niya, anytime pwede po siya nagpupun. Ang nahiling po kasi ito yung mga otoridad. So natimingan siya dahil duman po sa alias warrant siya. So pwede na po siya sa yung mga pag-iribang operatiba. Naaresto ang sospek sa bisa ng warrant of arrest na ibinaba ni Judge Esmeralda Paco ng RTC Branch 4 ng Legazpi City. Kung in kaso makapag-piyansa po siya ng 30,000 pesos dahil duman sa iyan kaso. So mga nain pa po kayo mga kaso yun eh. So, may mga dahil pa po yun, may mga piyansa pa po yun eh. Kailang na-amend na po itong rape law. Kaya ngunyan, dahil na po siya pwedeng mapiyansan ngayon ng mga panahon. Nasa kustudiya pa siya ng Legazpi CPS para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.